What's up mga ka-take care boo? Alright. In behalf of our master Grangy the Pogi of Baguio City, tinurok ko po ang aking sarili dito sa Calasiao, Pangasinan, where yung masasarap na puto Calasiao ay dito lang matatagpuan. Puto Calasiao ang pinakamasarap na puto sa buong mundo. Buddy boy, in behalf of Grangy, so please napanood kong video mo sa last vlog mo, napurnada ka sa pagtaya ng loto. Now we have the opportunity at open na open to dito. Kita mo yun over there. Tatayin na lang kita buddy, para just in case kung nanalo ka, panalo rin ako. Alright, meron tayong pang day 1. Ang mga ka-take care boom, may naririnig ba kayo? Over there, oh. Meron na namang stray na pussycat over there. Andun siya, mga ka-take care. Ayun, oh. Mamaya na lang, iuwin na lang natin siya. Kawawa naman. Para may partner naman si Snow White, stray cat from Angayan Norte Bridge. Alright. Tara na mga ka-take care, tawid tayo. Nata ng lolo dito sa Calasiao. Alright, good luck. Tara, let's guys. Tayo na tayo sa loto. Laki maingay. Go ahead. Alright. $99, $45, $55. Grangy the bad boy, this one's for you, buddy. Alright. So since wala akong binigay na numero, the lucky pick na lang natin ito. Alright. Ito ang lucky pick. Pang J1. Isang lucky pick pa. Pang J1 ulit. Ipingin akong card niya. Wala kang karya. Wala ate? Wala kang karya. Atay talor na lucky pick mo ay 45. $99 million. Kaya. Ipingin ako ng card niya ng 58. Ano yan? 658 na card.
Hi. Okay. Let's go guys. Yan, nakatayo na po natin. Benji. Vicious lot. Okay, tawid po tayo mga ka-take care. Ayan. Makahirap po tumawid at napakaraming makukulit. Over. Tingin lang sa kaliwa at ito yung one way po. Ay nako, ito na po siya. Ay nako, Ming Ming. What's your name, Ming? Uwi na kita ha. Wala ka ng nanay, sinabog ka ng nanay. Oh. Yeah. Guys, anong magandang pangalan para kay Ming Ming?